Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. What's up mga kagalunggong? Nandito tayo sa ating cooking show. So ngayon, ang gagawin natin ay maglilinis tayo ng galunggong. So first of all, kunin ang galunggong. Then next, syempre nalinis na to. So gagawin natin, proceed na tayo sa next step. So ilagay muna ang galunggong dito sa ating chopping board. Syempre that meron din tayong knife. So, first of all, hindi pa natin kailangan yung knife. Ang tatanggalin muna natin is yung gills. So, eto, tingnan nyo naman. So, dito tayo sa ilalim ng ulo. Unti-unti natin siyang ibubuka. Yan. So, makikita nyo, medyo nakabuka na siya. Then, kukunin yung gills. So ayan po, natanggal na po natin ang gills ng isda. Then next naman, kukunin na natin yung next. Konting ng knife. Para makuha natin. So, ito na po uli. Ito na po, kukunin na po natin. So, medyo hindi natin makuha, kaya medyo i-knife pa natin. So ayan po, natanggal na po natin yung laman ng isda. So next step po is hugasan po natin yan. So ngayon po is hugasan na po natin. So ngayon po is nahugasan na po natin yung galunggong. So next po, syempre pag nalinis mo na, cook and serve well. So, thank you mga kagalunggong. And next video, mag-giveaway tayo ng free galunggong. And don't forget to subscribe. So, thank you everyone. Tapos na tayo sa ating episode. Ang galunggong cleaning. Yeah, bye!